Pero hindi ganun katindi ang kapit ng bata. Kaya kailangan mong mag-extra ingat. Hindi na ako makakapayag na mabuhay pa yung gagong yan. Ha? Paano kayo sumugtay nun? E di nagkandaleche-leche tayo. Kailangan niya malaman ang tunay na dahilan kung bakit tayo nandito. Ano yun? Gusto namin ipa-DNA test ang bata. Para malaman namin kung si Anton talagang ama. Let's cheers to our dream life ahead. Bottoms up. Pagkatapos. Ano nilagay yun? Sa inom? Nasa si Brendan? Pinatulog ko. Bakit naman? Dahil gusto ka niyang patayin, Anton. May tumawag dito sa headquarters kanina lang. Sinasabing buhay pa daw si Brendan Salazar. Yung pera! Kailangan mo na yung pera! Kailangan na natin umalis! Paano manilin sa pangalan natin kung hindi natin kukunin ang pera? Mamamatay kang mangmang! Sagot mo! Ria! Hindi mo na dapat ginawa yun. Mahal kita, Anton. Hindi ko hahayaang mapahamak ka. Hindi na sana tayo aabot sa ganito. Pero ikaw pamili nito. Kaya ngayon, magsama kayong dalawa sa impyerno! Millie. Kamusta? Nabalikan mo ba yung balon? Oo, pero wala na akong naabutan doon. Ano? Ano nangyari? Wala nang laman yung balon. Wala na yung perang sinasabi mo ron. So bakit ako pinapapunta ni Anton doon? Millie, may kailangan malaman. Ano? Mukhang may nanggaling na rin sa balon. May nakita akong lubid at kung totoong sinasabi mong may laman yung balon, malamang may nakakuha na nun. Si Brendan. Yun din ang iniisip ko. May nag-report sa headquarters na may nakakita kay Brendan. Pupuntahan ko ang lugar na yun para makumpirma ko at malaman ko ang totoo. Mag-iingat ka, Joed. Sana mahuli mo na yung hayop na yun. Sana nga. Ayoko pang umuwi. Ano na naman to, Ma? Mauna ka na. Babalikan ko ang aking apo. Ma, diba sabi na nga, papa-DNA test natin yung bata bago tayo magmalasaka dyan sa pinagbubuntis ni Millie. Hindi ko na mahihintay yun. Ayokong maitsapwera sa buhay ng apo ko. Kaya ngayon pa lang, kikilalanin ko na siya. Pero, Ma... Sige na, umuwi ka na. Pabalik ako sa kwarto ni Millie. Yung pera! Ayan, nandun yung pera. Umalas na tayo, please. Mga hayop ka na. Bumalik kayo rito. Yung pera. Yung pera ko! Ano ba talagang mensahe mo sa akin, Anton? Millie, nasa iyo pa rin pala yan? Opo. Hindi ko to wawalain. Kaya mo pa ba? tayok to. Ria, kailangan kita dalhin sa ospital. Hindi. Huwag doon. Paano ka? Okay lang ako. Halika. Lagyan mo ng pressure. Oo. Meron akong alam na lugar. Doon tayo pupunta, mas safe doon. Paano ka magiging safe doon? Ria, kailangan maggamot yung sugat mo. Anton, please. Kailangan na natin umalis. Sundin mo na lang. Ah! Alam kong nagdududa po kayo sa baby na ito. Hindi. Hindi, Millie. Nanay ako. Nanay na nangungulila sa anak. At yung dinadala mo sa iyong sinapupunan, yan ang huling alaala sa atin ni Anton. Ma, salamat po. Masaya po ako dahil kahit hindi niyo ako tanggap, tinanggap niyo po yung baby. At na-appreciate ko po yun. Huwag mo nang isipin yan. Baka makasama pa sa'yo. Basta't andito ako. Hindi kita iiwan. Sasamahan kita sa iyong pagbubuntis. Lahat ng tips ibibigay ko sa'yo. Parang yung nagbubuntis pa ako kay Anton. Alam mo, parang ikaw ay ako. Maselan nung nasa sinapupunan ko pa si Anton. Kaya siguro napamahal siya sa akin. Miss na miss ko si Anton. Ako din naman, Ma. Miss na miss ko na po si Anton. Minsan nga po na-imagine ko na tumatawag siya sa akin para sabihin na ang saya sa inyong maging tatay. Alam ko po kasing masaya siya. Anton! Ria, bumalik kayo rito! Brendan Salazar! SIU! May standing warrant ka! Sumuko ka na! Hindi niyo ako mahuli, boy! Masalamat ka. Kailangan kita ng buhay. Ano? Papalag ka ba? Gago ka ba? Mukha ba akong papalag pa? Millie, ay, buti, gising ka na. Kumusta tulog mo? Ayos lang po. Sabi ng doktor, pwede na raw kitang ilabas ngayon. Sige, tatawagan ko po si Joed. Bakit? May relasyon ba kayo nun? Wala po kaming relasyon. Sorry, pinag-isipan kita ng masama. Ang sabi nga po pala sa akin ni Joed na may balita daw po siya tungkol kay Brendan. Yung nanloko sa inyo ni Anton? O sige, tawagan mo siya para makabalita ka. Ay, ayan po. Tumatawag po pala siya. Hello? Millie, kamusta na lagay mo? Joed, okay na daw ako lumabas ng ospital. Kamusta ka na? Ano na yung nangyari sa lakad mo? Si Brendan, nahuli ko na siya. Nasa presinto na siya ngayon. Iwan niyo na muna kami. Gawa mo to ng paraan. Wala akong maipapangako sa'yo. High profile tong kaso mo. May marami nakabantay. Wala akong may tutulong sa'yo. Puwisit! Ba't kasi nagpahuli ka? Dinoble cross ako ni Ria. Sumama siya kay Anton. Tanga yung pera. Nagpagago ka kasi. Kala ko naman, kontrolado mo yung sitwasyon. Eh, saan ako? Pero hindi pa ako tapos. Wala pa rin ako naaalala. Pero malinaw na sa akin ang lahat. Mahal na mahal mo talaga ako. Para itaya ang buhay mo, mailigtas lang ako. Asawa nga talaga kita. Karugtong ng buhay ko. Pinapangako ko, poprotektahan kita. Kahit anong mangyari. Akin ka na, Anton. At pati na rin ang pera ni Brendan. Winner! Siguraduhin mo na walang makakaalam na buhay si Anton. Doon man lang maasahan kita. Talagang poprotektahan ko yan. Dahil nakataya ang posisyon ko. Pag nabisto nilang pinagpalit ko ang resulta ng DNA test. Hindi lang yun. Hindi kailangan malamang buhay si Anton, nakasama si Ria, at nasa kanila pera. Ako ang dapat humuli sa kanila. Wala nang iba. Ako lang. Sisiguraduhin kung yari sila kapag nakalabas ako dito. O, Banong, tawagan mo na ng taxi to si Millie. Baka dito pa man ang halian yan, eh. Sakto lang naman yung linuto ko para sa atin. Eh, kasya naman sa atin lahat yan, eh. Walang tatawag ng taxi. Na naman. Ayan na naman sila. Mm. Ano na naman to, Ma? Isang buong pamilya tayong manananghalian ng niluto mong paksiyo. Dahil dinadala ni Millie ang apo ko. Talagang nagpaloho ka na talaga ulit sa babae na yan, no? Bahala ka kung anong gusto mong isip. Obligasyon ko na alagaan ang apo ko. Dahil anak yon ni Anton. Katulad ng pag-alaga ko sa'yo at sa pamilya mo. Nilaso mo na naman ang isip ni Mama. Naku, huwag ka nang tumutol. At meron pa kayong dapat na malaman. Dito na ulit si Millie. Dito na siya titira. Sa pakiramdam mo? Medyo nanghihina pa rin. Mamaya, lilinisin ko ulit yung sugat mo, ha? Pero kailangan mo kumain para makainom ka ng gamot. Salamat, Anton. Utang ko sa'yo ang buhay ko. Hindi. Ako ang may utang sa'yo. Anton, natatakot ako. Marami pa rin nag-hunting sa atin dahil sa nangyari. Bakit? Naki Brenda naman yung pera, ha? Bakit niya tayo hahuntingin? Kasi marami tayong alam. Ayaw ng mga sindikato na may mga nakakaalam sa operasyon nila. Ganito. Ba't hindi na lang tayo sumuko sa mga pulis? Mapoprotektahan tayo. Hindi pwede, Anton. Delikado. Malalim ang koneksyon nila Brendan at ng mga sindikato sa mga pulis. Kapag nahuli nila tayo, papatayin nila tayo. O kung hindi man paghiwalayan. Eh, paano kung i-rape nila ako? Para pahirapan ka. Kakayanin mo ba yun? Hindi. Hindi ko hahayaang may manakit sa'yo. Tayong dalawa na lang, Anton, laban sa kanilang lahat. tayong dalawa na lang maaasahan natin. Nakapag-desisyon na ako. Mas makakabuti yun sa bata, ha? At gugustuhin din yun ni Anton. Ma, talaga magpapayag ka na alagaan natin yung babae na yan? Sa kabila ng kamalasan na dinala niya sa pamilya natin? Parang nakakalimutan mo ata na siyang dahilan kung bakit nawala sa atin si Anton. Matagal nang nangyari yun. Pero sa ngayon, dinadala niya ang anak nila. At bilang tanging pamilya ni Anton, may obligasyon tayo kay Millie. Ma, pwede naman ako doon kay Joed. Eh kasi ngayon yung kalandian mo eh. Hindi ako naniniwalang may relasyon si Millie at si Joed. Mas mabuting nandito siya, mas matitingnan ko ang lagay niya, mas makakabuti yun sa anak nila ni Anton. Ma, salamat. Grateful po ako. Gusto ko rin po kasi ng katuwang habang nagbubuntis. Kaya huwag ka nang tumutol, ha? Dito ka natitira. At sana matanggap ninyo ang aking desisyon bilang ina ng pamamahay na ito. Maliwanag ba? Welcome home, I guess. I'm sure matutuwa si Norman pag nalaman niya na nandito ka na. Ma-excite yun. Kaya na lang kumain. Wala na akong gana. Hayaan mo siya. Matatauhan din niya. Leila! Actually, masarap itong paksiw ni Leila. Abot mo yan. Wala pa rin kami makuha impormasyon kay Brendan. Pero huwag kang mag-alala. Hindi kami titigil sa pag-iimbestiga. Sana nga. Gusto ko rin malinawagan yung kung ano yung dahilan ng pagkamatay ni Anton. I-update kita palagi. Salamat. Tasi, ba't uminom ka pa? Tignan mo, pinababattery tayo ng driver. Alam mo, kasalanan din yun ng driver. Tsaka konti lang naman, ano ka ba naman? Si Joed. Si Joed. Salamat sa lahat. Salamat sa pagtulong mo sa akin at sa pagpapatira mo sa akin dito. Wala yan. Ginawa ko lang yung bilang kaibigan mo. Sigurado ka ba? Titira ka rin sa biyanan mo? Oo. Dahil sa tingin ko, ito yung gusto ni Anton. Na magkasama kami. Yung hipag mo, paano? Hindi na lang ako papaapekto sa kanya. Basta, pagkakailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Salamat, Joed. Salamat sa lahat. Sigurado, wala ka na naiwan? Salamat. Wala. Yan yata. Oo. Ayun na. Yan ba? Opo. Sabi ko lang itong gamit ko. Paano, Manong? Ikaw na bahala. Muntis na sakay mo. Ingat lang. Joed! Anong ginagawa niyo dito? Tama ba narinig ko? Buntis si Millie? Tara. Lagay natin itong mga gamit mo dun sa kwarto ni Norman. Paano si Norman? Okay lang yun. Pwede naman siya matulog sa sopa. Yun na ba lahat? Family? Ma, hindi pa po kasi iniwan ko na muna po doon kay Joed yung iba. Kasi Masyado na masikip dito. Nakakahiya. Ano ka ba? Huwag mong iisipin yun, ha? Basta ikampanti mo ang loob mo dito sa bahay, ha? Paano? Huwag na buksan itong banyo, ha? Kakaspray ko lang. O, oh, diba? Dumadami ang pesa dito sa bahay. May lamok, may ipis. Ngayon may anay pa. Ano ba? Uy! Leila! Itigil mo yan! Masama ang chemical sa bata! Ano ba? Bakit, ma? E di ko naman na nag-utos sa akin na mag-spray dito kasi ang dami-daming ang lamok, di ba? Tapos nagpapasok ngayon ng bagong parasite. Tapos ako pa kailangan mag-adjust ng schedule ko sa pag-spray para sa kanya. Ate, pinagsabihan na kita. Pwede mo ako saktan pero wag lang yung baby namin ni Anton. Bakit baby ba talaga ni Anton yan? Ang sabihin mo, baby ng demonyo. Peste yung batang yan, peste katulad mo. Uy, Leila! Ano ba? Itigil mo yan! Mama! Itigil mo naman yung kahit kayo! Anton, kailangan na natin umalis. May plano ako. Kailangan na natin palitan ng mga identity natin. Ma! Tinona! Hindi mo ako papipigilan! Tinona! Mas namin lang ako magiganti! Tinona! Tinona! Wala nang kailangan pag-usapan, ma. Leila! Hindi ko kayang tumira dito kung nandito siya! Isinusumpa ko kayo, makina!